Tapos may napansin pa ako dito mga kakwela, no? Si Nathan Kit pala may matagal na sa amin na may matagal na sa amin nililihim. Hindi namin alam. Nagbabagang bakal. Ang init. Oh. Anong madapa? Muna. Ha? So yun na pala yung mukha nung Yan, may mga bakal na po. Yan, may biga na rin. Mga kakwela, at ito mag-aakot ulit kami ng aming materialis para dito sa bahay. Hindi kami nakagawa ngayon kasi anong oras na dumating yung materialis na para dito sa bahay. So ngayon natawagin ko yung pinsan ko para tulungan akong mag-hakot. Yan na si Logi Boy. Mag-ahakot na si Logi Boy. Logi Boy. Ha? Ayaw daw, hindi daw. Ayaw niya mag-hakot. Ano po? Hindi siya pwede daw dyan. Masyado daw siyang napaka-private person. Pang ano ba? Oh. Pang celebrity? Yeah. Sabi ko, tulungan mo ako to. Sabi, yan ang dyan, hindi ako pwede. Hindi ko kaya. Alam mo naman sakit ng balakang nun eh. Yan mo na. Pag mga tumatanda na talaga. Yung mga tumatanda na, ganun na talaga yung nangyayari dyan ngayon. Sa ngayon. Kung malaki-laki lang sana tong looban natin no? Pasok na lang dito. Liit eh. Ang liit. Ang liit ng loob. Palalakihan natin. Ha? Palalakihan natin to. Wow. Logi Boy ko ba yan? Palalakihan talaga. Naglalag na naman yung ponies ko. Yun na yung yung semento. Bilangin mo nga kuya kung tama. Ha? Yan, yan yung na-late nung nakaraan eh. Tapos yung bakal. Tingnan mo kung tama. Okay lang yan, hindi mo tayo mahuhuli. Lima to, 5. Hindi okay daw yan sabi dito region eh. Ha? Bagal yung camera mo natin. Hindi daw. Hindi mo daw kaya. Sakit daw kanyang balakang. Ito talaga pag tumatas. Camera man natin. Oh, anong madapa? Yung cameraman namin, no? Yun, kailangan maganda yan, ha? Maganda kuha niya nga, Oo, kay Koy. Pang-artistahin ng mga Oo. Para maganda. Ako kay bakit ang ulo? Saka yung semento. Oh. Pala pagka.
Oh, pag na yung ano. Ito na yung ano. Siminto. Saglit lang. Ang tagal nung cameraman ko eh. Wala yung cameraman ko. Anong yan na yan? Huwag masyado totok. Ha? Huwag masyado totokan. Ay, may tutok sa'yo? Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan. Parang tumutubo na siya ulit. Mabuti sa kapwa, Ang hirap. ang puso, Sayang hollow block. mapapasaya para sa inyo. Hirap yung nagtatrabaho ka tapos nagbablog. Yan yung pinakamahirap sa lahat. Ligaya ang laging dala, Trabaho, mga kabila tapos vlog. at mga kakuya. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. Dalawa lang kami ngayon eh. Kasi Katulad Pero niya, kami kasi kami ang ano sa kalam. ay inyong napapanood. Tito Ray Jun. Para TV Ano si Tito Ray Jun? na nagpapasaya. Teenager. Engineer yun eh. Teenager na yan kaya hindi masyado. Teenager na siya. Bata pa, hindi masyado makakabuhat. Oh, yun yan. Roll. Huli sa camera eh. Kitang-kita, may karatula na dun mag-umihi pero nandun siya eh. Okay, kuya. Lapit na. Post na, be. Eh. Tiga mga cameraman namin, no? Diretso lang. Ito kahirap mag-construction. Maganda ba ako wakan jakla? Gwapo ba kami? Bako baba kami. Parang si ano, Piolo and ano. Oh, Piolo. Derek.
Viola in the cracker chips. Hindi. Tumukha naman namin. Kulay ako. Anong kulay ko ng balat niyo? Ganun ba rin? Gustos ang Si Clarence, pabigla-bigla ang mga sinasabi nito ah. Walang preno ah. ang preno ah. Anong mana sa kuya JJ mo ah. Sabi mo sa kuya mo, saraulo kayo, ang dalawa. Nagsisinungaling ko si Clarence. Clarence, ang bata, bawal mo sinungaling. Oo, Clarence. Pag alam mo gwapo, Sabihin mo yung totoo. yun yung totoo, Clarence. Yung sinungaling. Ha? Yan. Lay ko dyan. Panis yan. Panis yan. Kaya kamay mo. Saan pa kaya tuwi ko? Ay. Mayroon nga ba ako po eh. Ikaw lang magputol-putol ka rin ngayon. Pinay tayo. Hindi mo nang sasako. Sira na yun. Natapon ko dun sa may sirang bahay. Ano? Yan o. Wag, yan mo. Ano ba sa sirang bahay? Doon na kaya natin iba. Saan? Doon na? Oo. Kasi gagamitin tatapon ko yung ready kit eh. Hindi lang nga. Meron. Marami. Ito na lang. Kasi doon. Yan o, lipat Ito natin. kaya, Oo nga, no? ayusin natin. Tapos Lapit tapon kasi. na to. So, tapon nyo na ito yung motor mo. Awan na yung motor. Ladies yan. Tinatapon na ito eh. Pabagsakan yung paa mo. Bakit yan? Ayaw dumulong dito. Ayos pa yung pagbibili. Ayusin natin yun. Puso mo na, be. Yan, salamat pala sa anak ni Batusay. Aking cameraman. Anak ni Batusay yung cameraman ko. Miss. Tuturuan ko na mag-vlog yung anak mo, Kuya Abi. May future din to sa pagbablog eh. Nakapanood mo na video niyan sa Facebook. Tapat-tapat. Kanino ba motor to? Dapat na pinatapon to, bawal magparada dito eh. Hindi yan, kay pambansang uso yan. Yung motor, yung original na pambansang uso. Sa kanya yung motor na yan eh. Si nanay nga, pambansang lola eh. So, dali mo to kay nanay oh. Eh guys, samahan mo ako! Hindi pa ako nagbablog eh, trabaho ko dito. Ibang bansang lola Mamakyaw ako dito ng hotel. Ibang bansang lola na. Ay. Huh. Ay. Pops, kiss. Sagad doon, be. Sa gilid. Oo, dyan. Kami lang yung Jay, si Aki Bat sa vlog. Dapat mo na natin. Meron yung siya, Jay. Okay ba yung pagkakamera? Libato sa vlog yan. So, dito. Dito tatambak. Dito ilalagay mo na sa ano. Oo, kasi masikip yung sulog. Sa loob natin. Yung magkakasya. Oo. Salamat sa may ano. Ang hirap nung ano. Daan eh. Salamat sa may-ari ng ano, ng bahay dito. Si Longga, naghihirap na. Siya po si Logi Boy. Si Logi, ano pa pangalan mo sa ano, sa YouTube, Logi? Logi Boy Salomon. Logi Boy Salomon, yan. Mag-vlog na po yan. Si Kasia. Diyan pala. Nakaharap pala kami. Kaharap. Sorry. Nakaharap pala yung batang cameraman. Galak ni Bato sa'yo, galing oh. Nagka-cameraman sa'yo yung Jay. Dito, Jay, pagpag mo sa akin. Sabi yan, supot na.
lugar. Kaya eh. Kaya ang hirap mag-iakot ng mga materials dito. Ay, silipin natin itong bahay na pinapagawa ninyo. Tapos mo lang. Ano? Pagod? Tubig. Tubig. Bakit? Ha? Hindi makatingin na, tignan mo. Hindi makatingin yung dalawa. Nahihiya kayo. Tingin dito, dali, isa lang. Nahihiya ko. Nahihiya. Mukhang delikado yung pinaglagyan ko ah. Sige, ako na. Okay na sa akin. Naka-play na ba to? Ay, hindi ko kita. Paano to? Sorry. Hindi ko kita. Ay, yeah. Ato saya. Ano ba to? Ato Ay, ang gwapo ko nito, Jay. Ang gwapo ko nito sa may cellphone ni Jay. Ang gwapo ko, di ba? Aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Ano man sa mga ano. Paano nga to, Jay? Ayaw marap. Ha? Ayaw marap. Naka-play ata eh. Anak ko. Naka-play eh. Anak play. Nasa TV nila na ano. Luto na yan, no? Luto na rin yung pagkain. G, doon ka na rin kumain, G. Doon, nagpaluto tayo ng ano, 10 kilong baboy. May kalaban tayo dun. Ah. Daming kalaban dito. Mga sounds. Ano man lang doon? Oh, ulo mo, tingkan. Sipag na anak ni Boboy sa longga. Di ba't sumismangot na, G? Kaya naka-smile ah. Sabi niya nga kanina eh. Sabi niya, dapat pala inuna natin yung kahoy bago semento. Sabi ko, bakit? Hindi tayo gwapo sa camera eh. Ibangis na agad namin. Unang buhat, puro alikabok. Unang buhat na rin, naligo. Wala eh. Ngayon, late ako eh. Late eh. Umiitim na si Jay. Jay, numenegro ka na. Umiitim ka na. Nawala yung pagkapogi na pamakin ko. Umiitim na. Ay, dito na. Ito magandang ano eh, maganda tong ano. Plywood. Bakal. Gusto ko talaga. Gusto. Plywood. May sounds to, Jay. Okay lang madaanan yung sounds niyan. May sounds, may sounds. O muna. Matigas nga itong ano natin. Ha? Eh, dyan niya ilalagay yung bakal ah. Diba? Ikaw ang bida. Ikaw ang bida ngayon. Meron pag masipang daan talaga.
Nagbabagang bakal. Ang init. So yung mga kakwela, kain muna. Yan ang dumi ng kamay natin. Ang dumi ng binigay na damit din. Binigyan ako ng puti tapos ano din, dudumihan ko lang. Kain muna ako at gutom. Para tuloy-tuloy yung hakot do. You know. Good morning. Hi. Kain muna tayo. Yan. Siyang lulam namin ngayon ay Sharshadu. So, ano kayo? Kumain na ako dun eh. Ang bigat ng isa natin, 20 pesos. Oo, ang bigat ng isang bakal. 20 piraso laman eh. Binigyan niya 20. Ano po yung... Tignan na yung nabawahat natin, 40 tapos. Yan po yung kamukha ni Nathan Ket, tatay ni Nathan. Jimmy Labampa. Ay, boto po natin Jimmy Labampa. Mabuting tao, madaling lapitan, mahirap hanapin. Joke lang po. Hop? Bilak. Kaburuso. May natira pa kami ngakutin doon eh. Kumain muna kami. No, hihina yung lakas ko eh. Ha? Hi ka, hi. Hi. Hi mo, hi. Kain muna, kain at mahirap. Puro katrabaho, wala kang kumain. Mahirap magkasakit. Bahalang kabaong. Harap. Sabi ito, yung asawa ni Tito Oslit ko nagluto. Ayoko na talaga sana kumain kaso nang bago isip ko. Sarsyado pa naman to, paborito ko. Tito Oslit, nagreklamo na. Sabi niya, wala na yung abs ko. Simulan dumating ka, kain tayo ng kain. Mga kakwela, tapos na namin hakutin ni Kuya Logi. Ang bakal. Ayoko, busog ako. Ito naman yung mga kahoy. Yan, dos por dos. Yung pang slab. Ito na yung binili kong plywood para matibay. Para magagamit siya sa ilang palapag. Hindi na ako bibili ulit ng bago. Kasi matibay po yan. Kaya yan na yung napili namin bilhin. Yan, grabe. Yan pa lang yung materyales. Sumabot na agad ng 50 plus yan. Yan. Grabe. Punta naman tayo rito sa pasilip ko sa inyo yung rito. Bahay. So yun na pala yung mukha nung Yan, may mga bakal na po. Yan, may biga na rin. Yan, pasok tayo rito sa loob. Yan, may paikot na siyang bakal. Para para sa slab. May paikot na siya. Hanggang dito. Yan na yung tsura na Bukas, may na yan. Ano ba gagawin bukas kay Logi? Lalagyan ng mga pot mo yan, tapos lalagyan bakal. Forma bakal, no? Yun na yun. Tapos, tukod. Oo, tukod. Tapos buhos na. Okay na, okay. Pwede bang pre na lang yung hakot mo? Pwede naman na kahit nga kiss lang eh. Wow! Kahit kiss lang ba? Oo. Tapos may napansin pa ako dito mga kakwela, si Nathan Kit pala may matagal na sa amin na may matagal na sa amin nililihim. Hindi namin alam. Hindi ko alam na tumatakbo pala siya dito na na tag dito na counselor o si Nathan. Si tinagal-tagal natin magtropa, ba't ganyan ka Nathan? Hindi ka man lang nagsasabi na tumatakbo ka palang counselor dito sa Taguig. Tiga dito ka pala, hindi ka pala tiga kadait eh. Mo counselor pa yung tinatakbo mo.
Iba talaga si Nathan. Ito po mga kakwela, oh. Tingnan nyo. Oh. Ha? Oh, Nathan na Nathan, di ba? Oh. Grabe to si Nathan, no? Tumatakbo ka pala ng ano rito eh. Hindi ko yan inanda. Tumatakbo ka pala ng counselor dito. Kumakawa Nathan eh, oh. Oh, di ba? Yung si Nathan yan, mga kakwela, oh. Ngayon lang namin nalaman. Ngayon lang namin nalaman na tumatakbo dito si Nathan Kit Vlog sa amin ng counselor. Ang yaman pala ni Nathan, no? Anong ano ni Nathan? Ang gym lab ng bayan. Ay, grabe, mapagmahal. Gym lab daw si Nathan, no? Ang gym lab ng bayan. Jimmy Labang. Oo. Nathan, Nathan Labampa. Yeah, shoutout kay Jimmy Labampa. Sorry, kamukha mo yung tropa namin. Akala ko si Nathan. Ayun na nga, tapos namin mag-out ni Logi. Ano? Grabe, andun yun. Oh. Yan. Yan. Thank you ulit po kay Mami sa patuloy na pagbigay niya ng blessing sa amin. Yan. Bukas, ano na kami, magpuporma na daw sila at bakal. Lalatag yung kahoy. Ay, ano muna, no? Magtutukod muna. Tapos tsaka magbabakal. Okay. Bakal saka Tukod. tukod muna para may tungtong. Yun. Para bukas, ayos na. Mga ilang araw. Buhos na ang problema namin kung saan kami maghahalo. Dahil ang sikip dun sa baba, yan, makikita nyo naman sikip dyan. Yun ang problema namin kung saan kami maghahalo nito. Pero ika nga nila, para-paraan na lang yan. Yan, hanggang dito na lang tong vlog natin mga kakwela. No? Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Nathan Kit Vlog, Alex Debra, Del Cabarle, Glyza Barono Official, Vincent Calyada, Manuel Gubaton, Galerong Bicolano Vlog, Oslep Gibara, Paring Joms, Batusay, Rose TDR, at sa lahat ng buo-buo ng Trio Kuwela Family. Alright, bye-bye!